Hello guys! Happy Wednesday! Hello! Tingnan niyo yung buhok ko. Fly away pa more! Fly away. Yung likod, kumusta? Kahapon iyan ako to after ko maligo, blow-dry ko siya. Ano talaga yung glasses ko? Sobrang mag-glare. Actually, pinanood ko yung vlog ni Miss. Bumili siya ng bagong glasses. Tapos wala masyadong glare. Palitan ko nga. Sa mga nagtatanong kung saan ako bumibili ng glasses sa guys. Firmo. Firmo. Ayan, ito may glare pa din. Kasi hindi naman maiiwasan yung glare. Pero hindi siya like parang kanina na punong-puno. Galing din to Firmo. Lahat ng glasses ko galing Firmo. Let's have lunch. Meron akong leftover yung corned beef. At saka tinola. So, yung tinola, pang dinner ko yan. Oh, kita nyo yan? Pang dinner ko yan mamaya. Itong corned beef. Lunch ko. O, diba? Good na. Hindi na ako magluluto. Si Dan, ito yung dinner niya. Kasi hindi natuloy ito. Ito sana yung dinner niya kagabi. Kaya lang hindi natuloy kasi nagtinola siya. So, ito. Lalagyan niya lang yan na avocado at saka egg. Initin ko lang to. And mag-init din ako ng rice. Bukas mag-aano ako, caldereta. Check ko nga ako, meron tayong pasta. Tomato sauce. Meron naman tayong tomato sauce. Kasi nabili ko kahapon, pasta sauce. Tomato sauce sana, pasta sauce ang nabili. Diba? Ang galing-galing. Okay. Hirap naman ito. Ay. Ang weak-weak ng babaeng itech. Grabe ka naman! Grabe ka naman, hindi ka ma-open ng ayos! Grabe talaga siya. Ikaw na talaga ang nagsaksyon dyan. Baka maling lid kasi yung nalagay ko. Dalawa kasi itong bilog ko na ganito. Parang mali ata yung lid na nalagay ko kasi it's very tight. There you go! Thank you very much! Ulitin ko lang to. Actually, ko siya ulit. Ilalagay ko siya ulit dun sa apoy talaga. Hindi microwave. Para yummers talaga ba, diba? Tita Sexy, thank you po. Ito yung from Barefoot Dreams. Na as in, sobrang soft niya talaga, guys. And this one in particular is very warm. I already wore the other one nung Monday. Kailan hindi ako nag-vlog nung Monday. Pero, yeah, I wore that one and that was very comfy as well. Pero mas mas manipis compared dito. Like, hindi naman sobrang nipis. Pero kung i-compare dito, mas manipis yun. This one is thicker and I love it. Meron pa siyang thumb hole. Tama ba yung tawag ko dun? Yan. Diba? Ang galing. Ito tinanggal ko kasi. Luto is life. Masarap na itong corned beef natin kasi mas like, medyo masusunog siya. Diba? Yan yung gusto ko medyo sunog-sunog na konti. Ayan. Nakikita nyo ba? Sunog-sunog na beef. Yummers. Yan yung ating lunch. Kain tayo, guys! Buhok ko talaga. Guys, i-prepare natin yung ni Dan, yung massager niya. Kasi hanggang ngayon, hindi pa niya nagagamit. Tapos kagabi sabi ko, complain ka ng complain na masakit yung likod mo, na gusto mong mag-massage. Pero bakit hindi mo pa ginagamit? Ang tagal na niya to na open, nung birthday niya, last Tuesday. So, it's been over a week, sabi niya. Tinatamad ako i-set up Sabi ko, ganun pala. Sabi ko, kapag may time ako bukas, set up ko. So, inihintay ko na mag-save yung video na tapos ko i-edit. So, let's set this up. Para pagdating ni Mr. mamaya, masaya siya, diba? Pasayahin natin siya. Madali lang naman siguro to i-set up. Yeah, wala naman siguro like maraming kailangan gawin. Tingnan mo nga. Bigay to ni Tita Sexy. Nag-unboxing kami nito. Kaya lang, hindi ko siya alam paano gamitin. Wait, kailangan kasi ilagay yung blade. Ito yung Stanley na Fat Max. Natatakot ako kasi baka biglang lumabas yung blade. Okay, 1 minute and 36. Lakas mo naman, Beshi. 1 minute and 36 seconds lang naman siya, so madali lang siya. So, nasa likod yung blade. Kailangan lang i-push yung red button para umangat yung lalagyan ng blade. Kaya lang, long nails pa more! Ayun, there you go. Ang daming blades. Nalagay ko yung blade. And yan, gaganon-ganon lang siya. Okay, let's use this. Thank you, YouTube! Thank you very much! O nga naman, ang dali lang niya. Ang tibay-tibay pa ng blade. Hala, grabe.
Ang sharp ng blade, guys. Mag-ingat kayo. That's nice and safe. I like that. Thank you so much, Tita Sexy, for that. Ay, sus, hindi na naman kailangan i-set up. Uy, si Danny Boy talaga. Ganyan lang siya, guys. Wala nang set up na kailangan gawin. And then, meron tayo ditong box. Nandito yung mga cords. Again, nabili namin to sa catch.com.au. Pero, kung nandito kayo sa Australia, available siya sa Meijer at saka sa Harvey Norman. Nakita namin siya sa Harvey Norman. Ay, no, actually, no, Meijer lang. Joke lang. Yung sa Harvey Norman, ibang brand pala yun. Mas nagustuhan to ni Dan eh. Yung cord strap, i-plug lang sa power unit and then attach the cushion, which is this one, to most chairs for a luxurious massage as you read, rest, or even work. Sobrang happy yung si Dan pagdating niya na naka-set up na. Ay, meron siyang ano sa loob, guys. Parang ito, ano ba to? Wait ha? Ano to? Meron siyang ganitong ganap, oh. Naka-attach dyan yung pang-plug natin dun sa ating power cord. Remove and discard the screw daw, guys. Agoy! Ano ba yan? So, remove this screw permanently. Okay? Hindi na natin yan kailangan. So, ito siya, oh. Yan. Yan. And hindi naman siya like mabigat. Ayan. Paupuin natin dito si Dan mamaya. Ayan! Tapos ito, i-wrap mo sa likod. And then, upo ka. Massage. Meron siyang remote control dito sa gilid na naka-attach mismo sa massager. Ready na yan para kay Danny Boy. Hehehe. That was easy. Sobrang dali lang nun. Off lang natin to. Hayaan na muna natin siya dyan. And ligpitin natin tong mga dumi-dumi. Mas mabuting itry niya to ngayon para kung meron ng mga hindi siya gusto, may time pa kaming ibalik, di ba? Hello, my love. Hey, what's up, man? What time are you gonna come home? Probably, what's the time now? Ooh, 5:30? Do you wanna go to Lyra's? Doing the virus? Yeah? Yeah, that's fine. Have Do you want me to some meet you there, or do you want me to come over and grab you? Let me just figure out what time the girls are coming there. Alright, cool. Oh, yeah. So what's the time now? 4. Yeah. It's 4. Yeah, I'll probably about 5:30 I'll be home. Okay. Guys, may biglaang ganap. Si Lyra kaka-text lang. Tingnan niyo yung buhok ko. Naging ganun. Kanina, napaka-ganun niya. Diba? Wala akong ginawa. Nag-ano lang ako. Nag-edit ako ng konti lang naman. Hindi ko siya natapos kasi kailangan na nating mag-ready because Dan will be here at 5. Mga 4:27 na ngayon. Maglagay lang ako ng aking paboritong collagen cushion. Ito yung Kali Touch for M Collagen Cushion. Ililive ko yung link nito sa description box. Marami na sa inyong bumili nito. Nakikita ko kasi siya sa shop ko kung sinong, kung ilan yung mga bumili. Marami na sa inyo. Sana nagustuhan nyo din, guys. Yung mga nag-order, sana nagustuhan nyo din. Mas ginagamit ko siya compared dun sa, ano yun, itong brand na to. Troy, hindi ko yan mabasa, pero yung brand na yan. Ito kasi siya, may ano talaga siya, may kulay talaga siya ba, and maputi siya sa mukha ko. Ito, wala masyado. Like, nag-a-add siya ng konting puti lang naman, pero mamaya hindi na naman siya like sobrang puti. Parang nag-a-ano siya ba, nag-a-adjust siya. Hindi ko lang alam sa like sobrang tan na kung anong magiging itsura nito sa mukha. Kasi yan yung kulay niya eh. May yellow, may pink, may green. So, parang nagko-color correct siya.
Color correct. Yeah, ito yung ginagamit ko lagi kasi pang madalian. Cushion, ang dali lang niya i-apply. And meron siyang SPF 50. So, ito na yung sunscreen ko lagi. Okay na okay yung kulay niya sa akin. Pag summer, I'm pretty sure light to sa akin tingnan. Kasi parang malabas lang ako ng konti. Iba kasi yung init dito, ang bilis magpatan. Hindi siya yung gaya ng Pilipinas na mainit tapos humid. Dito napaka-dry ng init. Sobrang init talaga. Malabas lang ako ng konti. Ano na, pagbalik ko ng bahay, one shade darker na ako. Ang bilis ko magtan, grabe. Ayan, may cushion na tayo. Mag-re-apply lang ako ng lip tint. Yung gamit ko is yung Happy Skin Kiss and Bloom lip tint shade Tough. Ito din yung go-to lip tint ko. Hindi nga lang siya kasing long-lasting ng ibang lip tint. Mas long-lasting yung ano ko. Yung ito, Dear Darling tint ng Etude House. Mas naglalast siya sa akin. Kaya lang sobrang dark nitong shade na to. As in, paitim na. Pwede ko siyang ilagay sa gitna. Like, see? Sobrang dark niya, diba? Ang bango niya. As in. O, diba? Ito lang sana. Ano na ang kulay ng lips ko? Oy! Hala, dark na. Ayan, naka-ready na yung damit na Dan para pagdating niya, diretso na siya bihis, tas diretso na tayo alis. Guys! Nandito na si Dan. May pa-doorbell, pambuang. Tingnan nyo nga ito siya. Ding, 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 ding. Thank you, babe. That's alright. Wow. Oh, may gift ako? It's some good mascara. Thank you. That's alright. What does it say? Woohoo! You did it. You did it! Ito yun ito? You did it. Thank you, babe! That's alright. I love you. Yeah. Love you too, my love. Thank you. Sorry. Mwah. This is for the, ano guys, 700K. You'll get tomorrow. Yeah, tomorrow. Tomorrow. So yung popcorn para daw ma-hold yung balloons. That's so nice, babe. Sabi niya, he'll be home at like 10 past 5. 4:47 pa. Did you plan this like beforehand? Thank you, babe. And we have Moscato. A good one daw, sabi A good ni one. Dan. Thank you, my love. Ikaw na talaga. And I have a gift. Another gift. What is this? What is this? Buang! Buang! You have your own Rubik's Cube. Thank you. You like it? Yeah. No, Okay. that's good. That's Thank awesome. you, my love. Nung nagpunta kami kina Lai, when was that? When did we go to Lyra's? Was it Friday last week? Friday, bumili si Jono yung yung apo ni Tony ng Rubik's Cube. And na-addict ako kasi yung ganito. Like, nung college ako, guys, marunong talaga ako nito. Like, kami lahat magkakapatid, marunong kami kumumpleto. And nakalimutan ko na siya. So, ano lang ako hanggang first at saka second. Yung last row, hindi ko siya magawa. Nakalimutan ko talaga siya. And I spent like, I don't know, I spent a lot of time on Friday trying to figure it out. Pero nakalimutan ko na talaga siya. Tapos sabi ko, bibili ako niyan. Sabi ni Dan, wag! Baka hindi ka na mag-edit. Oh, babe! I was gonna surprise you with that! That's alright. Ako tuloy na surprise! I was gonna surprise him with a chair. You know what? I was not gonna open the door because I thought it's like another marketing, you know? Really? One of the marketing people. Kasi minsan kapag nagdo-doorbell, tapos ganitong oras, like malapit na mag-5, alam ko na hindi package yan kasi magko-close ang post office ng 5, diba? So hindi na sila naglalako ng 5. Usually mga marketing, like sa kuryente or sa gas, like, alam mo yun? So hindi ko sana i-open, tapos nakita ko yung, you know what, from inside, you can actually see the balloon. I was like, what the heck is that? There, yeah. So pag-open ko si Dan, siya na talaga ang may pabalon. Thank you, Mala. Am I taking this to Laura's to make? She said that she has steak. Do you want steak or do you want that? Oh, I'll have this. You sure? Yeah. Oh, Thank you, babe. That's alright. I prepared your clothes as well. Did you for tomorrow? Yeah. No, for today. Ah. Polaris. What do you got in my room? Your Trackies? trackies, yeah. Okay, that's not. And a hoodie. Okay. Thank you for this. Oh, and I got a knife sorted as well. Look at this.
Thank you, babe. Naunahan mo ako sa surprise, ha? That chair wasn't hard to, like, assemble a room. Was it? Yeah, it was already like that. I didn't really have to, like, put up pieces or something. Yeah. Yay! I have a Rubik's Cube. I'm gonna... Tatanungin ko sila, Marlon, kasi for sure, yun, alala pa yun nila paano. Me to do that, so... Okay, sige. Sisirain mo, tapos ako magana. Let's bring, Coke, oy. Yeah, bring Coke. There's, Yeah, bring Coke. That's early as well, my love. I haven't reached, like, maybe bukas or... Tomorrow. Are you sure it's gonna be tomorrow? Guys, thank you pala. Hindi pa ako naka 700k pero papunta na dun. So thank you guys so much. I didn't cry. Thank you very much. Thank you guys. Thank you, babe. That's her. Thank you guys. Mwah. Si Dan na talaga magdala na sarili niyang pagkain. Sabi ko may steak sila kasi sabi nila may steak daw siya. Pero sabi niya gusto niya talaga kainin. Yung pinakita ko sa inyo kanina, yung bread, tapos may egg, tapos may avocado. So, dala-dala niya dito. Magdala tayo ng drinks at saka chocolate. Baka sabihin niya na naman wala kaming dala. Biglaan kasi to, like, kanina lang talaga sila yung nag-text. So, hindi kami nakapag-prepare. Pero, yeah, we have chocolates for everyone. So, that's it. You ready? Hindi ko makakain ng aking tinola. Dito na kami, guys. Hi, Day. Dito na sila. Hello! Hi. Hello! Hi, Baba! Ang cute. Hello! Let's vlog this. I made this and I put the wrapping on the top. Good job. Hi, I Day. sell it to Coles. Ano pa kayo? Ngayon lang. It'll be good to actually taste Oo it. nga, ang dami. Yeah, Oh, ang dami na. I think it's nice. We brought chocolates as well, Neil. Good. We brought this Yeah. for you, but then we decided we're going to share it for everyone. Raz made me bring this to give to you. I said, no way, I really like this. It's so good. But then Lara, like, this is her doesn't favourite. wanna I said, share. okay, we can share all this. And I don't know. I didn't want to give it away. Madamot siyang tao talaga. Ayaw niya magbigay ng chocolate. Nandito na sila, guys. Hi, Day. Mura lang sa eBay. Kani... I love you when you come. Uy, asa na yung Zumba natin? Uy! Bakit ano yung Zumba? Kayo na lang. Magpapayat din yan, oy. Oo. Ayaw na niya sumali kasi meron na siyang sarili niya. Meron siyang sariling weight loss program. Ano sabi niya? Si Dan magluluto, guys. Tapos na kami. Nandun na yung pagkain namin. Si Dan magluluto siya ng kanyang avocado na may itlog. May spinach. Yan, guys. Avocado. Imamash lang niya yan. And then, lalagyan niya ng spinach mamaya. Yan lang. That's it. Yeah. And then egg. Magluluto siya ng egg. Is that keto diet? No. I just Gusto like niya this lang one. kumain niya. I just do eggs, this, some spinach. Keto ba yan? What's keto again? Low carb, high protein. Low carb, high protein? Where's the protein there? I just eat a lot of meat. I just like breakfast. No as- pressure, Dad. We're watching you. I know. Pretty basic. So, ano nilalagay dyan? Avocado na at saka Avocado lang at saka egg. Gagawa siya ng egg dun. the perfect keto kay fat man yung avocado. That's my cheese. Yun talaga, keto pala. Then I think that's really A really good example ng keto diet. Is it? Ikaw na talaga, babe. Kain na tayo? Luto na ba yung rice? Ah, malapit na. Gutom na si Kati. lahat na lang maging klaro. Bakit kailangan mag-blurry yung iba? Kasi kami, nag-blurry tayo. Pagdating ko, klarong-klaro yan. Do. Ito na yung food, guys. Thank you, Lai. Sinigang, sauce, at crispy pata. Sila yun na talaga ang nag-crispy pata. Si Danny Boy, nandun pa din sa likod, nagluluto. Si Neil, kumakain na sin. Oh, yung table nilo dahil maliit. Hindi pa namin naano yung table. Si Veronica, guys, nandun. Ayaw niya kumain. Guys, tapos na kami kumain. Maglalaro kami ng kantahin natin ngayon. Kumain ka lang na, Pepe. Mabaho yung bibigyan. 1, 2, 3. Kantahin natin ngayon. Ngala ng bagal.
Happy kantahin natin ngayon. Ng mga Indies. Sino ka ganun ba? Jonah. Ako. Di ba lang yung tayo? Kaya nga, di ba? Sa masapan. Talo. Ang daya. Sabi sa iyo ba kita? Naman ay Lyra, lovely. Ako, talo. Pangalan ko. Ate. Hindi mo pwedeng ulitin yung name. Hindi pwedeng ulitin. Hindi. Go, sige. Kantahin natin ngayon. Ngalan ng mga mamal. Wow! Ako si Carabao. Ako si Baka. Ako si Ewan ko sa'yo. Bias. Talo siya? Hindi. Ikaw kaya, ako pa kaya. Wala ka. Nambabato kayo. Ako yung lipstick. Ako lipstick. Nag-iba lang po talaga si Simple Rice. Nambabato ni Lovely. Hashtag subscribe. Sumagot bigla. Nang babara po talaga si Ate Lam. Pangit po talaga ang galing. Sige, ako yung kakanta. At tayo Genuine po naman. talaga si Ate Lam. Kantahin natin ngayon. Ngalan ng Ice cream. mga. Flavor ng ice cream. Okay. Ako si Strawberry. Ako si Peppermint. Ako si Caramel. Ako si salted caramel. Ako si Mango. Ako si Chocolate. Ako si Cookies and Cream. Ako si vanilla. Ano sabi mo na? Sabi ko na eh. Sabi ko na. Ang sabi. Mint. Peppermint. Guys, kabubuhan. Guys, listen up. Mint, iba. Peppermint, iba. Anong pinagkaiba? Yung salted caramel na caramel, diba? Kasi Yeah. may salted caramel. Oh my God, May so caramel. ako. Hashtag ka subscribe. Hashtag SSGG. Yes, Baba. Maninig ka. Walang punishment. Pwede ka pa. Lipstick. Lipstick kasi saan ka Uli ngayon. Saan ka? Wow, hirap hanapin ang uling din. Kantahin natin ngayon. Ikaw ka. Ngalan ng mga Meka. Shit. Next. Ako si Nick. Abran. Ako si Nars. Ako si Anastasia. Ako si Mac. Ako si Maybelline. Ako si Colorpop. Ako si Urban Decay. Ako si L'Oreal. Ako si... Hindi ko alam! Ako si El. Ako si Revlon. Ako si Stila. Oh, yaman, yaman. Ako si... Hindi ko alam! Ako si... 3, 4, 6. Natasha! Lipstick. Hoy, ikaw nakaisip nito. Magparang ka na instruction. Uling na. Ganun na natin yung, ano mo, kawali, yung ganyanin mo doon. Wala pa uling ng kuwan eh. Ano sa ano niya, apo niya, kahoy. Hindi ko na Kala ka masinig. Kaya na naman ni camera eh. Okay, Lovely. Edit mo tong tutay ni Kati, Okay Lovely. lang kasi maputi naman at saka malaki. Hindi, Nina. No, hindi na. Hindi, Nina. Yuck, I don't like it. Yuck, it's not puti. Sabi nila, asan si Tony sa New Zealand? Sabi ko, hindi, dyan na sa kabila. Diba? Is it true? Pero yung totoo, gusto niya tayo umuwi, day. Kaya nga, ipinapauwi na kami ni Lyra, guys. Kasi nga yung kapatid ko hindi na siya umuwi. Thank you, Lai. Salamat, Lai. Pinapalis na ito. Naglinis na. Kala niya sa Hinday. Sabi niya, ang tagal naman mag-ano nito nagawa. Okay lang, oy. Sabi niya, okay lang. After 3 minutes, may yung sister ko. Kaya magtaraoy kasi late na yung sister-in-law.
May pinagdadaanan talaga tayo. Thank you, Lai. Thank you, Lai. Thank No you, for Lai. dinner. Are you okay, my love? Let's go. Sorry, you have to go home early. That's alright. I'll see you soon. Bye, Dai. Uy, ano ka ba? Pinakain ka ba? Hindi pa siya tapos kumain. Ay, hindi pa siya tapos kumain. Kasi pinaalis ako na wala pa tayong tapos mo. Sa ano? Ay, may Saturday ako ngayon kasi Sunday na lang. Hindi talaga Bye-bye. We're home! Bahay na kami! Na-upload na yung video ko. Mabilis siya na-upload in fairness. Hello, peeps. Doon yung mukha ko, guys. Ito yung ginamit ko. Yung Botanical Choice Pure Derm na mask. Sabi kasi dito, peel off type. Nakafocus ba? Hindi ko na alam. Peel off type. Tapos ganito yung itsura ni ate, oh. Merong nagbigay sa akin ito, hindi ko lang maalala kung sino. And ayaw ko magsabi ng mali, pero thank you so much sa nagbigay sa akin ito. Hintayin ko lang na mag-dry ito and hopefully mapipeel off natin siya ng madalian lang. Guys, tignan nyo. Hindi naman siya masakit, but kailangan ko maghintay ng sobrang tagal, siguro mga 35 minutes para mag-dry na talaga siya completely sa mukha ko. Para ma-peel off ko na siya. Pero hindi siya masakit. Hindi din naman kasi mabalahibo yung mukha ko eh. Hindi pa nga siya as in completely dry. Dapat kasi sana siguro sobrang ninipisan ko siya. Pero yeah. That's it. Yun yung Pure Derm na mask. Wait, in fairness, ang soft na mukha ko. Pero nag-skincare din kasi ako. Yung serum. Tapos yung cream before ako naglagay ng mask. Yun na yung vlog kasi mahaba na to. Thank you so much guys for watching. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good. Bye!